ni, me? Oo, alam na? Yan ang masama. Narinig yung sasakyan? Ano? Saan ka punta? Ano daw? Narinig mo yung sasakyan kay Noni? Ala, ang galing ah. Bakit sabi? Narinig daw mi ang sasakyan. Narinig daw yung sasakyan, kaya lumabas. Oh. Ay, bigay mo sa kanya. Ay. May dala namin tinapay. Yung soft drink sa akin po yan, guys. Nag-cook ako kasi kakakain ko lang. Busog ako. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang mainit na hapon. Tanghali, umaga, gabi. Shout out Rich Team Evergreen. Kay na Ma'am Sisaline. Kay Ma'am Asuncion, Amis Musical. Shout out. Uy, ang tapang oh. Ma'am Bibing, Ma'am Sara Badet. Kay Emily Indreques. Kay Ma'am Sabrina Indreques, shout out. Kasama ko sila Ma'am Helen at saka si Mami. Yun si Kuya Nuni, narinig yung sasakyan ko kaya lumabas. Sinundo kami. Yun. Dala-dala niya na yung mga pagkain. Meron pa akong dala, guys. Uy, dahan-dahan dito, ha. Malambot na yung apakan, oh. Baka lumusot. Agoy, agoy, agoy. At syempre, shout out kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, sa mga baguang subscribers, thank you so much. Sa mga datian. Eh, tama nga yung dala namin. May lulutuin kaming pagkain at ginagawa na yung puso. Pinaano ko na po. Project ulit yung puso. Sana mag-igi na para wala nang problema sila Kuya Nuni sa konsumo nila sa tubig sa pang-araw-araw. Nay! Ano na, Nay? Kamusta ka na? Ha? Ha? Oh. Pagkain. Ang ingay ng mga aso. Tuwang-tuwa oh. Mamaya at magluluto tayo. Mamaya ang pagkain, mamaya. Hindi kayo nabalahaw doon? Ang lambot na apakan. Muntik na. Si nanay. Ano sa, ano na? Halika na. Kain tayong pansit, halika na. Maluto tayong pansit, marunong ka magluto. Lakad na, tura pa nga. Wow, nabungkal na oh. Very good ha, nag-umpisa na pala. Ha, Kuya Nuni? Kanina pa. Kamusta Kuya Marlon? Dito na nakikita yung video ng cellphone ni Nuni ay. Bakit? Hindi mo siguro na-save. Kasi kaya lang ay nawala yung sa video. No, paano nawala? Na ano? Nabura? Kamusta Kuya? Pinapalalim nyo? Uy, kasyang-kasya si Kuya, oh. Palaliman para sigurado hindi na mahiba. Ganun pala yun. Ang lalim mo, pinalaliman namin. Sabi, apo po riya Kuya Nuni. Kumusta ka na? Tara, kain tayo. Kain tayo ng anong ulamin natin. Agoy, pisot, mabalasot ko. Ay, Diyos ko. Wala yung ibang files may napindot dito. Bakit? Ha? Kuya Nuni, ikaw ang nag-video? Ikaw ang nag-video? Ng pagbunot ng puso, ng bomba. Hindi ikaw? Paano ba dito yung mahanap eh? O si Kuya Nuni ang nakakaalam dyan. Check mo daw to Kuya Nuni. Ikaw nakakaalam dito sa cellphone mo ay. Saan ilalagay baga ang ano? Dyan Mio, ayan na Mio. Saan na? Dyan. Nasaan na nakalagay? Ayun, nalayman yung balon. Teka, papaayos ko lang. Bakit dyan ilalagay? Dyan na. Ano yan? Yan na po yung nakapagkasunduan nila. Ayan, shout out Rich Angel, no? Yung ating pa-project na puso. Malamig.
na hindi napakinabangan. So, ililipat po namin ng Rich Team Evergreen dito. So, pangalawang gawa na po ito. Sana mag-okay na para may magamit sila, Kuya Noni. Dito ka muna. Magchika-chika ba? Nagtulong ka? Nagtulong ka? Anong ginawa mo? Ikaw naghukay? Ha? Ikaw naghukay? Anong tulong mo? Taga-hakot ng kuan? Tubig? Taga-abot? Ikaw nagsabi na palaliman? Ikaw nagsabi na palaliman? Bakit dyan yan ilalagay? Siguro. Ano daw kaya nung tinatanong ni Mami? Diyan ba daw ilagay ang bomba? Ha? Gano'n eh? Diyan ba ilagay? Diyan ilagay ang bomba? Pero saan? sabihan ng kuwan. Bakit tinahak mo kayo dyan kung hindi dyan ilalagay? Ha? Ano? Doon siguro. Ha? Wala doon din ilalagay. Aray ko, doon din. Ang hapit ng mata ko. Hindi ka daw kaya nung pahawak daw. Grabe daw. Hindi ng mata ko. Aray ko. Sakit. May umano sa mata ko. Ay, ang hinaw. Ay, kawali mo na. Linaw. So, gasa ko po. Ikaw nito? Video nito? Oo. Linaw. Sige, mamaya. Natin to. I-intro natin sa video. Malinaw kayo na Para i-intro ninyo. Alam, wala yung load pa na yung maipasa. Di, ipapaludan ngayon. Papaludan ngayon. Mo muna para maglubat. Okay na yan. Ano dyan ilalagay ang puso? Doon daw sabi ni... Dito parte. Saan? Dito po. O, bakit pinapahibasan nyo? Ay, para po di mahibaganit, hindi na siya Yung mawala ng tubig. mawala ng tubig, kaya nilalaliman. Okay. So, ibig sabihin, ganyan pa din siya. Ganyan pa din, open pa rin. Open pa din. Parang ginawa nyo double purpose. Tapos ito, tatakit yung powder Okay. para hindi nahulog ang mga dahon. Ayos Hindi nahulugin ng palaka. So, dito kayo maghukay? Ay, hindi. Malinya lang tubo pa punta. Maglilinya ng tubo. Ang galing Tapos yan ang itatayo. Okay sa'yo yung suggestion ni Kuya? Okay? Saan daw ang puso? Dito daw, tututukan na lang pag gano'n ng tubo. Ilang na dito. Ha? Ilang na. Manok. Ilang na dito sa bahay. Ilang na? Mas parang kipot? Hindi ba kikipot, Kuya? Dito lang. Madali lang yung nanay. Hindi naman pala kikipot eh. Ay, magkain ka na, may isda dito. Sabagay, malitong naman ang makukuha, Kuya. Yun, pansit. Madali lang yung lutuin. Lutuin na niya. Anong pagkain niyo, Kuya Noni? Kumain ka na? Kumain na to sa Kuya Noni. Kumain na. Wow, ang sarap ng ulam nila. Isda. Bakit? Sabi wala kayong kinakain. Kung ano naman yun, wala. Marlon. Wala. Wala daw kayo. Sabi ni Nanay, walang ulam. Nanay, sabi mo walang ulam, Nay. Ang dami baga ulam. Kinakain. Nay, dito ka na kumain, Nay. Kahit may Nay. wala. Halos araw-araw kami dito na. Muling Marlon at ano na ito. Nuni. Ito yung nabili niyo, Kuya. Buti na lang po at may minero kaming natagpuan. May mag-aano sa ilalim. Ito yung bumba doon. Yung nabunot niya. Tingnan mo, bagong-bago pa, Kuya Marlon. Isang taon na baga mahigit yan. Hindi naman nagagamit. Kaya na yan. Ilang taon na manhilin sa tingin mo? Pandungan ko na lang nung binaak na tubo. Iwan ko, di ko na rin matandaan. Tingnan ko na lang dun sa video ko. Buti na lang nakatagpo kami ng minero. Sino minero dyan, Kuya Marlon? Si Derek po, Ha? anak po ni Ate Amelia.
Nagbili nga kami ng makakain at alam ko may gumagawa para may snack ba. Merindalan. Tama na dyan lahat. Bindalan na. Merindalan, hapunan. Wala daw kinakain itong mga ito. Guardia. Ano yan? Yan na ang ano ni. May lang si Ate Nes. Ito yung pambawa. tinatakera po. Ay, yung ano sa nilalagay. Eh di ba yung binili nung nakaraan, madami-dami pa yun? Hindi naman naubos sa pagluto. Tapos isinintuan. Ano? May tubo siya po. Sana hindi na maano. Hindi na paltos. Ito yung binili ko pong ano, football para hindi nababa yung tubig. Ha? Ayan? Football. Football? Ibig sabihin, kompleto na kaya? Complete. Okay. Ano pala siya, no? Yung ilalim kuya, buhangin, ano? Kaya maganda yung tubig. Hindi siya burak, Kaya malinaw. malinaw. Malapit sa Pidero. Pag nag-init siya, Punta natin mamaya. Bawang daw, Kuya Marlon. Ayun na. Ayun na po. Yan ni, kabalo po. Kasya na yan. Yan ni, ka mag-isa. Ugasan ko nito. Isa ka, dili. Asan na yung, ano? Yung panandok. Ayun, pang halo. Yan ni, oh, paugas mo na nito. meron dito. Meron? Kanina, saan to? O siya, sige. Ngalik ka na kayo nuni, ready na. Yan ni, palutuin natin. Marunong ka nito magluto kaya nuni. Masarap ka. Madami ang oil. Bawasan tang oil. Mawasan daw ang buhay. Isang kilo yan. Ha? Tama na yan. Sige. Di, akin na muna yung cellphone mo. Asan na yung ano? Ayun, ang bawang at saka ano. Maluto tayo. Malinaw pala ang ano mo kaya ni cellphone mo. Video mo. Oh, no. Malinaw. Magluto kami ko yan, no? Oh. Diba? Yung maganda. Kaya nang patikimin ako sa niluto ni Kuya Noy. Ikaw magtimpla niya na. Wala yung pinya. Bakit bawal sa'yo ang pinya? Walang Bakit may pinya. pinya pang Walang chicken pinya curry? chicken curry. Yun lang ano. Parang may Curry na... powder. Kari po. Tapos patatas. Yun lang. Gata. May bato ito. Ngayon din nalagay mo na yung ano. Ano? Hindi ko pa nadala yung stand. Bakit naman bawal sa'yo ang pinya? Tangis. Asim. Ha? Asim. May kutsara na. Naku, hindi naman lamig yung soft drinks. Yun ang Bakit unahin naman mong yung ilagay. saglit yan? Bawang. Dito, dito. Yung bawang. Sibuyas. Oh. Wait lang. Tatanggalan natin ang balat. Oo na yan. Sito? Uy, ba't parang may gamot? Wala yan. Wala. Oh, inumin ko. Oh. Ininom ko. Bawal ka kasi nito Kuya Nuni. Oh, ayan ka na ni, ininom ko ha. Kasi kung pwede ka sa soft drinks, itong bibigay ko, hindi ko po pwede eh. O yan, ininom ko na, hati tayo. Malamig pa. Sige na, ininom. Lagay mo yung ano. Nag-inom ako, kita mo. Sibuyas. Ang sarap ng sito. Bawal ka dito sa soft drinks, sito ka na lang. Okay na yun. Lumin mo na nun. Sama pa na. Bakit parang hindi mainit pa yung ano? Yung mantika. Kaya mainit yan. Ha? Mainit yan. Hindi na mainit. Init-init. Siyang, inumin mo na yung sito mo, tanggat malamig pa. Ngayon masarap pag hindi malamig. Yung coco, hindi na malamig. Hindi ka pwede sa coco. Pwede ka sa coco, bigay ko sa'yo yung coco.
Ano mamili? Bakit hindi ko mainit yung ano? Tira mo ko! Ala! Grabe siya! Okay na tong ano? Hindi na hugasan ang manok. Ah, hugas na ito. Mataba yung manok pamili. No? Mataba yung manok. Haloy mo na nito. Pa? Nagluluto na si Kuya Nuning. Oh. Ay, di pa mapula Kuya Nuning. Kaya papulahin mo muna. No? Papula mo. Ganda ng ano nila, oh. Mga kahoy nila mamili, no? Maapoy. Talagang malaking tulong sa inyo yung kubo Kuya Nuning. Ano? Pag mainit sa loob ng bahay, dito ka magtambay sa kubo. Pwede na siguro. Ha? Pwede Wala na na? siguro. Siya na ito. Ano? Dami halo. Ilang kilo yan namin? Ah, 2 kilo? Dami. Oo, basta laki. Ubus mo na. Ganda na kulay ng manok, kasariwang-sariwa. Ano? Ang doon. May kausap. Kausap ata si nanay.
Mm-mm. Ano na? Lipat na yung bumba. Okay na, kuya? Ito yung taga hakot, taga kalot doon sa ano. Kaway-kaway, kuya. Yan. Siya ang maliit lang kasi siya eh. Kaya kaya niyang lumusot doon. Hala, ang dami na kaagad tubig. Ngayon ka lang tao, bababaan ta pa. Agad-agad, Kuya Marlon, ito na kaagad ang tubig. Eh, grabe, sagana sa tubig pala, oh. Ang linaw. Tabi, apoporya, biyag. Ayan, oh. Kita nyo yun? Bukal. Diba? Ang linaw na, Kuya Marlon, oh. Ang bilis. Oh, andyan na yung tubig, puno na agad. Ayan, oh. Tabi, apoporya, biyag. Gusto nilang magdala ng pansit. Daming pansit. Dami. Sayang naman yan. Pati kainin namin yun. Diba? Kita nyo po, tubod. Yung ano, Oh, ayan, oh. tinapay. Yung tubod, oh. Tubod lang, tubod sunog. Hindi. Alam kong tubod ay Anong sunog? Iba yung ano sa amin, Bisaya, tubod. Pag nahulog ka yun. Hindi. tapos ano Ayan na, oh. daw. Gi, posisyon. Tingnan namin. Ito, nasa loob. Ito yung sa loob. Na ano? Nakuha? Na? Ito atol. Pag binumani nga naman, mga akyat na yung tubig. Ano yan? Diyan na lang kukuha. Direkta na. Dinirekta nila, me. Ay, paano iinumin ninyo? Lagyan mo na lang ng ano, yung parang filter ano, Marlon. Pwede nang inuman yan. Baka magpintasan na naman tayo ng mga ano. Filter siya. Papabinyag ka pala sa pista. Ay, hala, at mapunta kami. Pitado kami, ha. Yan lang po yan, sa kabila. Sinong mapabinyag? Yan po. Nakatay kang baboy. O ganun ba yan? Wala nang ganito. Wala po. Nuno ni mapabinyag ka sa pista. Sa pista. Binyag na daw siya. Ako mapabinyag ka din. Binyag na. Kailan yun? May balak yata itong dalawang itong makikain. Kaya naghahanap na kami ng makakainan. Jesus Maria. Ano? Ang gusto mo gawin ni Nanay Maring ay pata. Pata pala. Pata daw na sinabawan na walang gulay. Paksin. Gusto yata sabihin. Yung bugna niyang ang dami na niya yung malambot ang yan. Siya paksin. Baka hindi naman kumain ng may asin. Baka nilaga. Nilaga. Binanta ng pata. Ano handa mo sa pista? Pata daw na pinalambot ng masyado. Bilan natin ng pata si nanay. Ano man? Anong araw yun? Kaya sinasabihan kanuni na ano daw. Wala daw nang nawakan. Ni, kanta na. Gusto mo ng ganong video? Mali. Nung alin? Katulad sa akin. Kakanta ka dito. Ang nga nuni. Yung bagang ganyan eh. Ang gaya nung kinantanin niyo. Sausan ka rin lang. Nuni, ang gaya nung kinantanin niyo. Gusto mo nun? Sausan ka rin lang. Total may kumpleto mo. Baga dito ano. I-orderan mo lang. Bilang ka nun eh. Gusto mo yun? Gusto mo yun? Ano? Hindi naman
maniwala. Yung kantahan nga. Kantahan. Dadalhin mo dito. Hindi kaya ba ganun kinanta natin Hindi, kinantahan sa mga. sa bahay? Pagkulan mo working dito. Para masubukan. Ay! Gulat naman ako sa'yo, kuya. Ayun. Easy lang yung pag-ibig. Pabinyagan tayo bukas. Blessing. Baka naman matumba yan. Hindi ba pwedeng simintuhan yan? Aw, sorry. Tama lang ba ang taas, kuya? Ah, Lalagyan ng simento. Malaki yung timba. Yung bagang nakukuha mo dyan, Mabron, hindi malansa. Hindi naman po. Baka may magamoy naman. Okay yan. Okay yan. tango-tango lang si Kanuni. Tawa ka naman dyan. Oh. Aba, magsisipag na yan si Kanuni. Maglaba, maghugas. Ay, Talaga ito. Udit mo yan. Dito na. Pwede na ito kailangan ka ng sikreto. di na sila mapagod ano ba tawag niyan? Kakasalok. Lakas ah. Ayos oh, ang tubig oh. Hindi na kinakati ng tubig. Ha? May nagkukun. I-stop yung tubig dun sa ilalim. Ah, meron? Sarap paligo dyan, malamig. Ang ano, mamilin. Bira? Kaya may taking ko dyan. Bago pa eh. Diyan ay pinagpalabubumbahan. Ano? Kayod ka pa yata. Ayun pa yung santol. Tulog na nun eh. Sisimintuhin na nila. So, ayun, napakinabangan din po natin yung ano, bagong, yung last, bagong gawa na ano, na bomba. So, nilipat, no, mga kagwaps. Yan. Gusto ko lang pong pasalamatan yung sponsor natin dati dito sa old bomba nila, ano, Kuya Marlon. Hindi po nasayang kasi yung mga materialis doon, yun din po yung ginamit. So, ito na, oh. Di ba? Shout out to Rich Angel. Sila po kasi yung sponsor sa lahat po ng nag-share ng blessing para mapagawa yung bomba noon kay Kuya Noni. So, ngayon inilipat. Ginastos lang namin dito yung mga ibang materials like yung tubo. Ay, nandun yung resibo eh. So, 3,000, no? And then, labor, 2,500 plus yung naglalim ng balon, 250. So, yun. Yun yung ating suma total na nagastos dito sa pangalawang bomba na ginawa. So, magagawa na sila ng pinaka-body ng bomba para hindi mabuwal. Yung parang ganong style dun sa luma. Ganun po. So, ayun. Maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel, Rich Vlog. At syempre guys, sa Rich Team Evergreen, thank you so much sa pagmamahal at suporta sa aking munting channel. Shout out sa lahat ng viewers, sa mga hindi nag-skip ng ads. Sa mga bagong subscribers, sa mga datihan, thank you so much. At maraming salamat po. May sinasabi si Mami. Mami, shout out si Mami Helen kasama ko. Muli, thank you so much, Rich Team Evergreen. Syempre, kay Ma'am Ason, kay Ma'am Sisaline, mga
ating kasamahan. Kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Jean Official TV, shout out. Kay Ma'am Shinkanto, kay Ma'am Mika Pusano, shout out. Siyempre kay Ma'am Dina, shout out na rin po natin. At siyempre kay kina Bridget O6, kay Amitaw Vlogs, shout out. Kay Ate Kat, shout out din. And syempre guys, kay Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, so ayun, masaya na si Kuya Marlon at natupad na yung kanyang munting hiling. Shout out din po kay Ma'am Sarah Badet, coming soon. At syempre kay kay Emily, ay Sabrina Enriquez, kay Ma'am Emily Enriquez, shout out. Kay Ma'am Lily Hubilia, shout out din po. Ma'am Shi White from Japan, thank you so much po. Kasi may Android, may Apple. Ano ni? Okay ka lang? Ha? Okay ka lang? Matuloy na kami. Sa California. Ha? Kasi may may tubod naman siya Hindi, alam siyempre yan ni Marlon. Tagal-tagal na niyan. Hindi talaga yan nahubusan kahit El Nino, summer, ganun. Dati daw, pag tag-init, meron pa kaunti na lang. Kunti na lang. Nakakahigop naman, Kaya pinalaliman pa para mas masiguradong hindi talaga maibsan ang tubig. Mas malalim pa, mas maganda, ganun. Wala na yun. Oo nga, nagkikibo nga nga yung tubig Wala Ang bilis. Wala na yan, tubo. Wala na po. Pero hindi yan Marlon na uubusan ng tubig. Hindi na po. At may bukal naman po. Malakas ang bukal. Thank you, Lord. Dinagdagan nila ng lakas. Kaya mas pinalaliman pa Galing ng idea Teknik talaga. Oo. Diyan talaga naman sila kumukuha ng... Kaya Marlon, kaya ni. Bye-bye, kaya ni. Bye-bye. Huwag mong sabihin na ganun lang ang karaan ng...